Okay guys, welcome back to our channel. Ito, ang gagawin natin ay itong Ford Everest, di daw umandar. Ah, ito ay siguro matagal na stock kasi kinontak tayo ni Sir before nung nasa Mindoro pa tayo. Nung gagawa tayo ng mga sasakyan doon. Sabi ko na pagbalik ko, i-inform ko siya para may schedule natin kung ano yung araw na pwede namin gawin yung sasakyan. Ngayon, taga Las Piñas siya. Siyempre, matagal na. Tutulungan natin kung anong naging problema ba ng sasakyan. Samahan nyo kami kung ano ba yung naging problema ng sasakyan. Pero bago yon, mamimigay tayo ng pandesal sa mga homeless people para makatulong man lang tayo kahit pa paano sa mga yan. Kasi ako naranasan ko rin na mag-isa sa buhay dati. Kaya gusto ko kahit sa maliit na halaga makapagbigay tayo. Kasi ako o tayo nakakatanggap din ng blessings. Siyempre dapat mag-share din tayo ng kahit papaano kasi sa panahon ngayon ang hirap ng pamumuhay kasi ang mahal ng bilihin. Ang sa bago-bagong panahon. Siyempre yung mga tao, yung mga walang tirahan, nahihirapan talaga kasi yung iba walang alam na hanap buhay. Kaya dapat kahit sa konting halaga makatulong tayo. Tara samahan nyo kami. Stay tuned lang kayo dyan. Okay guys, welcome back to our channel. Buksan natin tong valve cover. Nandito tayo sa Tagaytay. Buksan natin tong PCT nya. Okay. San Nicolas 2. Ngayon guys, bibili na tayong pandesal yan. Giro. Yan ang bibili ng pandesal. Bibili ng pandesal tayo at kape at mamimigay tayo sa mga homeless people para kahit pa paano makatulong man lang tayo. Share ng blessing. Siyempre nakakatanggap din naman tayo ng mga blessings. Kaya dapat pamahagi din natin. Guys, no, bibili tayo ng pandesal. Yun. Pandesal tayo. Ito ang pandesal. Te, magkano pandesal nyo, te? 2 pesos. Pati sa twin pack po na Nescafe. Nescafe 12. Okay guys, ito nakabili na tayo ng pandesal at kape. Ipapamigay na natin to sa mga homeless. Mga madadaanan natin sa kalsada pag papunta tayong service sa Las Piñas. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be. Hindi nga mag-start. Ngayon, i-scan natin to. Ngayon, ito scanning. And Ford 2009.
Everest. Yes. No fault code, no fault code. Normal. Ngayon full easy scanning, normal naman lahat. Pero bakit ay mag-start? Siyempre, check muna natin yung mga fuse, relays niya, nakapark naman oh. Okay naman yung sa linkage niya. Ngayon, tingnan natin tong read data stream sa tag-all. Wala. Wala. Wala siyang fault code ngayon. Manual diagnosing ang mangyayari sa atin ito. Yan, normal lahat eh. Ito sa RCM. Automatic din pala. Jeremy Madan. Log tong piston number 1. Nalimutan higpitan to. Okay, start. Okay. Up. Ito, crank sensor. Nagpabili tayo. Papalitan natin yung crank sensor kasi walang spray dito sa injector, and then wala din supply dito sa or signal dito para magbukas yung solenoid para mag-spray dito sa nozzle tip. Yan, papalitan natin to. Ito guys, natanggal natin tong lumang crankshaft sensor, ikakabit natin tong bago. 6.5 yung bago. Yan. Alin ang bago ito? Parehas? Parehas. Romania lang to. Made by Romania. Ito Germany. Parehas ng Bosch at part number. Parehas lang yan? Parehas lang yan. Nag-originate lang siya. Start mo nga. Tignan natin kung may buga na yung injector nya. Then pag nag-start pre bigla, patay mo kaagad. Okay, start. Okay. Oops! Yun, nagbuga. Ngayon, ikakabit natin tong injector para mag-start na siya dahil tutuloy na. Start na natin, ikabit na tong injector and the fuel line. Testingin natin kung okay yung pagkakalinis natin sa computer box at pagkaka-repair kasi dun nga nagkaroon ng problema. Bago kasi tayo mag-rely sa computer box, kailangan make sure natin na okay yung crankshaft sensor kasi wala nga supply dito sa injector yung kuryente. Ngayon i-start na natin kung malalaman natin dito kung okay. Okay, start pre. Yun, mag-start. Sabihin okay na, success.
Yan, ipapaalam na natin kina sir na nag-start na yung engine. Yan. Okay guys, ito, pauwi na tayo. Ayun nga, nagawa na natin yung Ford Everest. Ang naging problema ay crank sensor. Then, yung sa computer box, nilinisan natin yung ano kasi moist, madumi. May mga amag-amag na rin. Kaya yun, syempre sa pagdadiagnose, kailangan babaybay natin. Lalo na kung wala tayong basehan sa fault code sa scanner. Kasi walang lumabas sa scanner. Ngayon, syempre, ang gagawin natin doon, manual diagnosing. Ayun, binaybay natin. May krudo naman. Ang nakita naman is walang supply na kuryente sa injector. Kaya binaybay natin yung electrical parts kasi mostly yun electrical parts yun, lalo na pag ganun nga supply ng injector yun, hanggang sa nagpabili tayo. Buti may nabilan ka agad ng crank sensor at napaltan kasi napakadumi at napakalangis ng crank sensor na yun napastart. At yung kanina nakatulong tayo kahit paano, nakapag tayo ng konting tulong sa mga homeless, pangumagahan nila, pagkada service gagawin natin yon para syempre tayo din naman lumaki sa hirap at alam natin yung hirap ng buhay. Kaya tayo na driver mechanic ay lagi tayong tutulong, pati yan si Jiro. Stay tuned lang kayo dyan lagi at manood sa mga susunod nating video at matuto yung mga troubleshooting, mga tutorial at napakalaking tulong nun sa mga car owner, lalo sa mga mekaniko, yung mga naghahangan na matuto yan. Yun lamang at maraming salamat.